Ngayon, wala na si Dr. Ida. At wala rin nagawang, wala rin kayong na-create na kagaya mo. Yung mga midwives na rin, yung ang gagawa, lalong-lalo na ngayon, hindi na nila pinaubaya sa mga bagong BHWs kasi wala silang trainings. Kaya sila na lang ang gumagawa sa mga gawain ng mga BHWs na registered noon kasi marami na yung mga trainings kasi mga sanay na yun. So, pinaubaya nila sa BHW talaga yung mga BHWs na noon. Okay, maraming salamat. Siguro lang sagutan ninyo ito. Pero, well, I speak in English. I practice in the province, I know what the problems are. No? You mentioned that toilet facilities and potable water are very important. Now, has this been corrected and how? Another thing is, the most common condition among children, among the poor, is, let's say, they have a cold, and then suddenly they become short of breath. And it's easy to recognize, it may be pneumonia, and the remedy is simple. Some have made money just by selling sulfur drugs, no, they're not doctors. Now, in case somebody has children of that sickness, what access do they have to the doctor or to the health worker? And by the way, one of the most common conditions is diarrhea. And there's a lot of mortality from that. Yep. And the remedy is very simple. Hydration, a salt, which can cost only, well, can be given free, no? Or only 10 pesos per dose. Now, do the poor have access to that? Would they need it? And it has to be given fast. Okay, thank you po sa question. Yung common colds, talagang chine-check up talaga ni doktor. Saka pinunta, hindi yun pinaubaya sa BHWs. Pero yung mga mayroong mga diarrhea, kaya nga sinabi ko, trend talaga yung tinatanggal ng mga BHWs ng bagong mayor. Trend talaga kasi marunong na sila mag-initiate gumawa ng orisol as first aid para hindi masyado dehydrate yung pasyente. Lalong-lalo na yung naasa mga BHW sa island barangays na we travel for 2 hours, lalong-lalo na kung masasama yung panahon. Sila talaga yung mga trained BHWs na tinatanggal, sila na talaga mismo ang gumawa ng first aid, yung orisol. Sila ang, for the meantime na hindi pa matransport yung pasyente sa district hospital. Yung isa po kasi ninyang tanong din, kung ulitin ko lang, ay yung kakulangan sa facilities, halimbawa sa potable water, ano ho bang naging tugon ng General Luna sa problemang ito? Anong ginawa? Yun, isa yun sa, na gumawa kami ng isang project proposal na talagang yung pananaw namin na magkaroon kami, the whole community of General Luna, na sana magkaroon kami ng safe potable drinking water na talagang nangangailangan ng malaking halaga. Nabanggit niyo din ho na may mga trained BHWs na pinagtatanggal. Ngayong tinanggal na sila, tuluyan bang naputol o kaya nawala yung mga inumpisahang programa noon? Yun nga, continue pa rin kasi kahit tinanggal sila sa sweldo, pero talagang napilitan sila dahil sa kailangan sila ng mga tao. Doon pa rin hihingi ng tulong yung mga tao.
So bagamat hindi na sila officially considered to be barangay health workers at sumisweldo sa munisipyo o kaya sa RHU, patuloy sila na nagsisirbisyo sa mga tao sa General Luna. Ganun ho ba? Opo. Ma'am, you were raising her. Magandang hapon po, Ate, Ate Austri. Baka ako mas matanda pa ako sa inyo. Ako po si Amada Javeliana, private citizen. And ang tanong, kasi ako nahihirapan kayo ngayon kasi nag-iba yung mayor nyo, no? Especially, nung sinabi nyo pa po na yung mga dating BHW, what is that? Barangay Health Worker, okay, BHW. Pumupunta sila doon sa datihan, pero ang nagsusweldo yung baguhan. Ganun po ba yon? O may sweldo ba yung BHW? Ang BHW talaga, yung tinatanggal yung kasama ko noon. Kanya po, yung nakapwesto ngayon, may sweldo sila. Pero ngayon, ang nagtatrabaho, yung ang nagtatrabaho, ang tumutulong sa talagang pasyente na nangangailangan, yung tinatanggal. Opo. Kasi parang pambaga commitment na din nila, kagaya po. So ngayon po, nakikita niyo po ba na baka with this new administration, bababa yung statistics, bababa yung kasi, di ba, kung nakapwesto ka, yung health statistics, yun ang sinasabi ko, yung, kasi nag-baseline kayo, hindi po ba? Yun ang una niyong ginawa nung dumating si Dr. Ida. Ida ba yun? So, nag-baseline kayo doon. And then you, I would suppose, nagkaroon din kayo ng survey kung ano yung improvement na nagawa nung med doctor at saka with the former mayor. Maybe, this time around, to prove your point, no, na medyo may corruption, di ba, in the health administration in your ano, baka pwedeng mag-baseline ulit kung bumababa yung, or tumataas yung occurrence nung dating mababa na. Baka po pwedeng ganun, para ma-prove lang yung point nyo. Sige. Tanungin ko na lang ho din siguro kay Manang Austria. Gano'n na ho katagal na napalitan yung mga BHW na dati ninyong mga kasama? Almost 3 years na. Mula nang umupo yung bagong mayor, talagang tinatanggal talaga sila. Simula no ho ba noong napalitan sila at mga bagong BHW na ang nakaupo, meron ho bang significant na ipinagbago yung kalagayan ng kalusugan ng munisipyo? Kagaya ng ano? Naging pangit ho ba o gumanda o nanatili sa level na kung saan nakamtan ng munisipyo noong kasama pa si Mayor, nandun pa si Doc Ides, at kayo pa yung mga BHW na nandun? Sir Wadil, yung tanong na yan, di ba, lately mayroon na kaming bagong doktor, mga almost three months pa, tapos pinuntahan ko siya sa ano, sa RHU. Tapos sabi niya, ate, magte-text lang tayo. Tapos tinatanong ko siya, Dok, ano na ang nangyari ngayon? Nakuha mo ba yung budget ng medicines? Sabi niya, ate, for the whole 2009 budget ng medisina, isa yon, 2 buwan lang yung nakuha ko. Hindi ko na alam saan na yung from January up to October. Hindi ko alam. Hindi ko pinipilit kasi baguhan ako, mag-a-adjust pa ako. Tapos, talagang, ano, yung kalagayan ngayon ng health sa General Luna, parang hindi naman masyado ano bumaba kasi nagtutulungan yung mga tao, hindi na umaasa na sa ano kung sino ang nakaupo. Kahit may mga tinatanggal, pero kagaya ko ulit, ano, nandun na din sa opisina ni Vice Mayor, pero ano na lang, kahit wala akong sweldo si minsan i-remind ko sa chairman sa health, yung Sangguniang Bayan na siya ang assigned sa health. Sabi ko, Kunsihal, ano ba? Alarming ang dinggi ngayon. Kaya nga, ano na naman ako sa inyo, nandito na naman ako sa harapan mo.
Sa ano ba ang gusto mo? Kayo namang mamumulot ng basura ko? Hindi nga eh. Kung pwede ka, sana kayo, magpo-provide kayo ng sasakyan. Saka